Kahit yung kapatid niya, gusto nilang si Tami magpa-medical. Magluto tayo ng broccoli wrap kasi gustong-gusto ng ating kliyente na I have to make sure na hindi kumakat yung aking finger note. Good morning. Gustong-gusto talaga niya katabi ako guys kapag wala yung dada niya. At ito namang deer guys, palagi po silang magpunta dito sa bahay, lalo na kapag winter, wala kasi silang makain. So, tinutulungan nila yung ibon kakainin yung pagkain nila. Tara guys, aalis po tayo ngayon kasi sabi ko kay Tami, it's my turn to do grocery alone. So kaya ayaw kong mag-grocery na yung mga kailangan ko andin kasama ko siya. So, umalis Inday Mirian at meron po tayong i-meet up ngayon kasi meron po akong ibibigay sa kanya. But anyway, so tara guys, samahan niyo ako kung ano yung mga mabibili natin. Gusto ko talaga mag-grocery guys na wala si Tami. Yung akin lang ba, yung balang meron akong listahan na para sa akin lang talaga at wala siyang pakialam doon kasi meron akong planong lulutuin, no? Kasi pakainin natin itong mister natin kasi kung sabihin ko sa kanya guys, ang puro na lang isipin niya is mag-order tayo Inday Mirian, ganyan. So, ito yung mga binibili ko guys. Bell pepper. Pinagtawanan ako ni Tami yung mga pronunciation ko ba, bread, broccoli wrap, lemon, scallion, potato. Plano ko sana bibili ng shrimp kaso buti na lang bumili ako ng chicken broth and then bumili din ako ng keepers, bumili ako ng sun-dried tomato, ano pa ba? Oh, ito yun siya guys, wala sa plano. Bumili din ako ng chicken buo-buo. Milk daw, nagpaano si Tami, tumawag milk at bumili din ako ng heavy cream. At ito yung ating i-meet up guys. Meron lang ako sandaling ibigay sa kanya at yun, nagsama kami dito sandali and then yun, ang tignan nyo yung ano, sabi ko sa kanya, sino ka? Sino ka ba? Charot. Na nagtataka siya guys, bakit ganyan ako, sabi ko, sino ka ba? Uy, Inday, Brenda. So, pauwi na tayo and grocery and then bukas grocery ulit with Tami kasi today is my grocery time. So, kaya yan. And dahan-dahan tayo guys. Mag-anad-anad tag-drive nga tama ang speed limit kasi matikitan ta ani. Mahal pa naman ang ticket kapag ay nako. Dapat yung daan ni magsunod-sunod, daan ni mo tagsunod baboy. Ang dami pa namang mga pulis nagkaatag din dapita. Magluto ta pag abot sa bahay guys. Luto tayo. At dahil wala na ako masyadong tiwala sa mga karne guys, at gusto ko talaga makita na may buto at bumili na ako. Alam nyo naman, hindi ako palaging kumakain ng manok o diba, Jollibee lang yung kinakain ko kasi alam ko talagang mayroong buto. At ito naman ay kailangan nating bilhin kasi buo talaga siyang manok, no? Alam natin na totoong manok talaga ito, hindi ito gawa-gawa. Charot. But anyway, so mahirap guys kasi ako yung magka-cut dito. Mag-feeling na sa palengke tayo guys, no? Kasi alam nyo naman sa palengke guys, adoy, binigyan na ako ni Tami ng mahait-hait na knife guys. As in, takot ako sa mga knife na ganito guys. Sobrang sharp talaga nito. Ito yung binili niya na bago. So, kaya sabi ko, ay, ang ganda-ganda naman nito. Mahihiwa, pati dila. Charot, pati dila. Ay, ang sakit-sakit. But anyway, so, madali lang siya, guys. Kasi, guys, ang kutsilyo na ito is talagang, kita nyo naman, no? Kahit butos. I have to make sure na hindi kumakat yung aking finger note. Because if I cut my finger, that's really it. Meron kasi akong planong lulutuin guys. Yung lulutuin ko usually ay mga walang bone. So sabi ko, ay, ang gagawin ko na lang is i-debone ko siya. Masarap din pag may buto. Pero ang kasama man natin guys, ang kasama ko is hindi man sanay sa mga buto-buto guys. No? Lalo na itong manok na ganito buo yung binili mo at ang dami ng mga maliliit na mga buto na nakakat mo at baka matulon at madunlan pa itong asawa ko at magkakuot pa ako nito sa sa iyang lalamunan. O, diba? So ang ginawa ko dito is dinidebone ko. Para na akong correct guys. Talagang
kailangan mong matuto sa mga ganito at kinukuha ko na yan din yung mga skin na yan kasi alam nyo na, very fatty. Ay, anyway, organic po ito, no? Sana po organic at totoong organic ito, hindi pikit, charot. Pinutol ko na din yung leg, guys, at tinapon ko kasi ayaw ko talaga yan yung puwet. At si Mister gustong-gusto niyang puwet. Sabi pa niya, bakit daw inano ko yung puwet? Dedong, mayroon akong puwet dito, bakit naghanap ka ng puwet ng manok? Charot ka, nako talagang buhay na ito. So, kinuhanan ko na siya ng skin, guys. At ito mga buto-buto, sayang naman, no? Sayang itapon. So, naisip ko, ay, itapon ka dyan. Kalamian na, supsupon. Magawa tayo ng tawag nito, adobo. Ito, chicken breast na ito siya, guys. O, diba? Plano ko sana lutuin with bone, pero naisip ko, ay, ito na, ikat natin ng half, and then paliitin natin. Kasi makapal-kapal kasi ito no, na area na ito. At ito yung pinakamasarap lutuin ng aking recipe. Kasi merong recipe si Inday Marian ngayong araw, guys. O, diba? Guys, kung gutom kayo, guys, at magplano kayong bumili nito, wag na lang, guys. Bibili na lang kayo ng chicken breast doon or chicken thighs doon sa tindahan, guys, no? Kung gusto nyo, kung wala kang problema, kumakain kayo ng makikita nyo yung chicken na walang buto sa tindahan, o, diba? Anyway, so, yun, kasi kapag gutom kayo, ay katulad sa nangyari dito sa akin, guys, hindi nyo nakita, kain ako ng chocolate dito kasi gutom na ang sugar, nag-low sugar man sa Inday Marian, oy. Ito yung mga buto na kung sa tindahan pa ito, kung sa mga butcher pa ito, na, guys, tinapon na, nabasura na. Pero ito ay, sus, basura stiyan ni Inday Marian, pati mga bukog na walang laman ay nalulutuin. O, ang daming nagrereklamo kung magluto ako ng steak, hindi ko hinuhugasan. Ito, guys, nakita nyo na, hinuhugasan ko po ito kasi, guys, manok. Paminsan, kapag mga ganitong luto, or lalo na kapag buong manok, ako yung nagkakat, kailangan talaga siyang hugasan, guys. Pero kung nasa pack na siya, guys, and then chicken breast, chicken thighs, and then i-grill for tummy, wala na yung hugas-hugas, guys, diretso na yung labay sa grill, guys, and then doon nalulutuin at papatayin yung bakterya, charot. So, lutong pataka pero masarap. Ito po yung ating lulutuin ngayon sa ating kliyente kasi ang ating kliyente is masilan sa pagkain. Charot, masilan sa pagkain. Magluto tayo ng chicken, guys. Yun yung kinakat ko na buong chicken at didebone ko except sa legs. So, itong ating manok is sinisison ko lang siya ng asin at paminta. Baliktaran po. And pagkatapos, nilagyan ko ng oil, binabrown ko lang siya every 5 seconds, 5 minutes each side. So, yun siya. At pagkatapos nyan, atin siyang i-separate dito at magluto na naman tayo ng iba kasi hindi po magkasya lahat. At habang hinihintay ko na maluto yung chicken doon, at kailangan natin ding maglinis ng broccoli rabe kasi isa ito sa pinakapaborito ng ating kliyente. And yes, garlic is life. Ang ating kliyente is mahilig talaga sa garlic, so kaya kailangan nating magtadtad ng maraming garlic para naman masaya ang buhay. Sa wakas, tapos na yung ating nilulutong manok at ilagay na natin dito ang onion, garlic sa ating pinaglutuan kasi masarap yan. Kahit konti lang yung manok na niluluto natin, guys, kailangan natin lagyan ng chicken broth, marami po kasi po ang sauce po nito is masarap po siya ipari sa ating pasta. So, nilagyan ko siya ng limon. Isang limon lang, guys, at i-mix. Pagkatapos, lagyan natin ng flour. Wag natin itapon yung flour na ating ginagamit kanina. At yun, imimix-mix lang natin. Pagkatapos nating i-mix, guys, lagyan natin ng buong butter. Bakit maraming butter po yung nilalagay natin? Dahil po isang chicken broth na box po yung nilalagay natin. At habang naghihintay tayo dito, ang ating sun-dried tomato, atin lang ikakat kasi sobrang laki. Nilagyan ko na doon ng keepers. Nilagay ko na una. And then, yung sun-dried tomato and the next heavy cream na naman. I-mix-mix lang natin, guys, at hintayin natin mag-simmer siya, magbukal-bukal konti, no? And then, ilagay natin ang ating manok na niluluto kanina, guys. At isa ito din sa rason kung bakit ang daming sauce na nilalagay ko dahil gusto ko siyang lutuin ng matagal para sobrang tender yung ating chicken, guys. And also, merong extra sauce for pasta. So, yun lang yun siya at hintayin natin at ikaw na yung bahala, no? Kung kailan mo siya i-stop. So, mag-stop lang ako dito, guys, kung creamy na siya at maganda na yung kanyang sauce. Ang gagawin ko lang dito, guys, is kailangan na natin siyang ilagay sa container para gamitin na natin yung kaldero kasi magluto tayo ng isang paborito ng ating kliyente, yung broccoli rabe, guys. At ito kasi yung kaldero na ginagamit ko talaga kapag magluluto ako ng broccoli rabe at wala ng ibang kaldero kundi ito lang, period. At gustong-gusto ko itong gamitin sa pagluluto kasi talagang, ay, guys, alam nyo na, kaldero katulad sa Pilipinas. But anyway, so yun siya. Ang sarap niyan, guys, promise. Try ninyo, guys, lutuin. But anyway, tikman natin and first time ko tong tumikim kasi hindi ko siya tinitikman kasi alam ko talagang masarap yan, guys. Kahit hindi mo pa yan tikman at i-surprise mo na lang yung boss mo, manager mo, no? So next, magluto tayo ng broccoli rabe, guys. Kailangan lang natin ng garlic at itong pangpaanghang kasi gustong-gusto ng ating kliyente na maanghang-anghang. So igisa-gisa mo lang ito siya, guys. Very simple lang itong broccoli rabe, guys. After hugas, guys, i-drain mo lang at ilagay mo dyan and then lagyan mo ng maraming garlic powder at asin and then paminta. Yun lang yun siya. And then lutuin mo until, wag mong takpan, guys, kasi magtubig. So yun siya. Masarap yan.
Nope. Ano yung baby? Hug me. What do you make it with a bowl? Yep. Adobo. That's really good. Bowl, you know? Yeah. Daming nagsasuggest na ipa-doktor ko daw si Tami. Ano ba overall check-up pati yung kapatid niya at ang dami ding mga concern ako mga viewers na doon sa blow up sa Facebook na iano daw, ipa-check daw si Mister. Matagal naman siya hindi nakabisita sa doktor and yung pinaka-last niyang bisita guys is yung doon sa Westchester area na hospital is nag-ano siya, punta kami doon. Meron nga akong mga old videos. That was 2019 si Bian na nawala. And then pagkawala ni Bian si Tami, grabe yung sakit na naramdaman niya. I think yung katawan niya is nag-give up guys dahil sa mga naramdaman ba. And then meron din siyang sakit-sakit. Yun na yung last niyang talagang nag-stay siya sa hospital nung pinagalitan siya ng nurse kasi palagi siyang lumalabas manigarilyo with a gown at hindi man yan pwede at yun na yung pinakalas niyang punta doon at hopefully si Tami is hindi siya maging katulad no na sobrang sakit yung naramdaman niya no na nagpa-hospital siya dahil po yun sa ano guys hindi na niya kaya yung sakit kasi si Tami kung kaya pa niya yung sakit kanya talaga yung ikip sa kanya sarili niya ba, hindi siya magpa-hospital that time, hindi niya kaya and then yun na nga, and after that hindi na siya bumalik kasi ang dami talagang na nangyayari, doktor na hindi okay at iba't ibang klaseng doktor nagpunta sa room niya at andun ako at iba't ibang klaseng diagnosis yung binigay sa kanya sa kidney sabi pa is acute na daw yung kidney stage 4 na and then na may iba na hindi sabi pa anong acute ba yung kidney wala man may problema lang sa kidney ang daming bato yun lang yun at ang ibang doktor is na siya sinabihan na siya na acute na yung kidney niya ang totoo na maraming stone pero after that iba't ibang klase mga doktor I don't know hindi ba sila nag-usap so yun siya yun na yung last ni Mr. talagang bisita and hopefully hindi na maulit at yun na lang yung prayer ko guys na hopefully hindi maulit kasi alam nyo ang hirap guys kapag yung partner mo ma-hospital as in ang hirap guys ang dami kong iniisip na kahit anik-anik as in grabe and as in na sana hindi lang mangyari pero sa mga nag-advise kay Mr. tungkol doon is parang sa tingin ko hanggat kaya niya yung katawan niya hindi talaga siya magpunta sa doktor guys at hindi ko naman sinasabi na hindi kami magpunta gusto ko talaga siyang magpa-check din kaso siya man talaga siya yung may-ari sa katawan niya guys at hindi ako at kahit ano pang sabihin ng mga concerned citizen dyan na mga nanonood sa amin wala akong karapatan na i-drug siya sa hospital or pa-check up overall medical check up wala akong karapatan desisyonan yun guys and yun kahit mag-asawa pa kayo kung ano yung desisyon ng partner mo hindi ka talaga wala ka talagang karapatan na sasabihin na wala kang magawa tara punta tayo sa hospital wala hindi ka makaganon kasi sila talaga yung may alam sa katawan niya yun siya talaga kahit pa tuwad baliskad pa tayong tanan dire tayong lahat na mga concern sa aking asawa kung magtuwad baliskad pa tayong magtuwad wala talaga guys walang mangyari so yun at saka salamat sa mga concerned citizen salamat kahit yung kapatid niya gusto nilang si Tami magpa medical at tanaw lahat at saka yun kahit sila inaano din nila ako na ganun pero ayoko lang pares kami ni Tami and then na lang yun siya at gusto talaga din nila yung kapatid nila is pero pag mag-usap yan sila guys no ang daming ni Mr. mga sinasabi so kaya yung mga kapatid hindi na palaging nagsasuggest kasi yung asawa ko ang daming rason talaga